Fit Rocking everyone, welcome sa ating channel at meron tayong makikita dito isang costume. So guys, ayun, costume, wala na, tapos na. Wala na tayong dapat pag-usapan dyan, costume na yan eh. Pero guys, nakakapagtaka lang. So costume siya na forward dump truck. So wow, ayos to. So kadalasan ng costume guys is 10-wheeler lang. So, tignan nyo naman guys, napansin ko agad dito yung running guard niya. So, napakaganda, stainless pati chassis. Wala na akong makikita ditong pangit eh. Siguro yung dump box lang iba na kulay. Kasi nga guys, gamit yan. At take note guys, inline yan. Okay siya, madali siyang ayusin. Guys, kompleto na yung accessories. So, chrome plated na rin yung mga parts niya, yung accessories niya. Ganda, ang pogi guys. May backbed pa, may rain visor pa. So, yung cheek light niya, latest din. Tapos pagdating dito kaliwat kanan yung running guard niya. So okay siya guys. So tignan natin yung loob ng cabin. Wow, di ba? Guys, ang ganda. Original din to, yung loob ng cabin. Pati upholstery galing sa Japan. Tapos yung ano niya, manibela niya guys, oh, may cover pa galing sa Japan. And take note guys, ang ganda, top of the line talaga. Ito yung mga top of the line na unit na galing sa Japan na hindi mo may pagkakaila na pagdating sa Japan talaga eh, magaganda mga unit. So guys, kung maselan ka pagdating sa mga gantong mga pagbili, eh tamang-tama sa ito. So ito guys, trademark to. Kasi alam nyo bakit guys? Once na makita sa daan na ganito yung truck, alam nila kung kanino yan. So, advantage mo yan. So, ito guys, nakita nyo pa yung cover nyan sa panel board. Okay, di ba? So, konting linis na lang yan guys. Sama nyo na lang sa job order. So, kaliwat kanan yan guys, running guard stainless. So, ano pa bang pwede nating anin dyan? So, konting retouch na lang yan pagdating sa pintura. And sa dump box, syempre, nagamit yan. May kalawang, pero yung kalawang nyan guys is ibabaw lang yan, natural lang yan. So, original sidings yan guys. Kung gusto nyo pataasan, ilagay natin sa job order. Okay guys, thank you very much and sana guys, nagustuhan nyo itong video na to.